At ngayon, ang dami palang klase ng monstera. Lalo pa ngayon na marami nang gumagawa ng maraming scientists na magagaling na nag-create ng mga kung ano-ano, iba't ibang mga pangalan na tuloy yung monstera. Dami na. Saan ba yung ano? Ito na ako. Yung kanyang... Di ba may binigay sa'yo na ano? Ayan, yung Tapos yung binigay na yung kanyang lagayan. Florida, Billy. Yung lagayan niya, nasa taas na pala dun sa taas. Lagyan mo na muna dun. Wow. Ganda no? Wow. Ito oh. Nice. Florida, Billy. Ano ba yung pinaghahalo dyan? Florida Beauty. Billy Tay and Mayoy. Yun. Florida Beauty, Billy Tay and Mayoy. Yan sila, tatlo. Tingnan nyo na, nagagawa nila. Ang ganda ng forma, no? Kuha ako ng lagayan ko. Mayroon siyang bagong lips, oh. Ito. Post-boom pa yung lips niya. Ayan. Di ba sabi, ibabad mo sa ano ito? Tubig. Mamaya. Mamaya muna dito. Oo nga, monster naman. Ano ba? Kung muna itong puto, lagyan ko na Maya na rin, parang dito ko pa. Ayan. Sana, oh. Ganda guys. Ganda, no? You like it? Parang gilitay na, ano, na green-green, ha? Ano po? Florida Beauty. Pinaghahalong Florida Beauty. BDPA. And Mayoy. Yun. Yan, ganda ng bagong ano ngayon, dito ng plants. And then this one. Heart. Ano yung gusto mo? Hearty. Para magbalot yun. Sigurista talaga. Sigurista yun. Kung marama sila yung pasulan. Galing. See? This one. Eto na, ang tatlo nating bida, mga bagong bida na may halo na naman sa petit jungle natin. Pagkakakulay na ang petit jungle, hindi Wow, ang ganda. na solo green. Ang ganda, oh. Yan, ang ganda guys, yung ano, Yung mahal ito, yung ano, Red Congo. variegated. Ang ganda. Variegated, Congo variegated. Beautiful. You like it? Mayroon na siya post-boom na ano, ito. Yan. Meron na. Nasaan na yung lagayan ko? Asia pala ito. Asia din pala ito sa camera. Yeah? Oo. Grabe, no? Kaya naman pala ayaw nila tanggalin eh.
Hello, everyone. Chacharan, tan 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 tan. Chacharan, tan tan tan. Wow! Pasensya na ko kayo guys, excited lang. Ngayon na nagkaroon ng magandang halaman. Oh, wow! Oh, you like it? Meron tayo laruan na sa ating Bibigyan Lonary Speech. Okay? Sana natuwa kayo. Palakpakan niyo naman kami. Palakpakan! Galing ko lang ng boses. Oh my God. Baka ang mga mahilig sa tanim. Palakpakan lahat ng mga plantitas. Kahit may sakit, plantita pa rin. Sige, plants. Again, plants. May gulay. Ayan. Charan! Dyan. Ano ito? Parang dyan pa. Diyan ah. Hindi. Ayan ay... Wow. I forgot the name, guys. Tiger oh. I forgot the name of this. I-search ko muna. Basta't nagustuhan ko. Ayan o, ito yung last na pininampot ko dun sa harapan nila. Yan, okay? Dadami kasi doon. My God, may pera lang eh. Dadamihan natin eh. Okay? Ito ang Ah, oh. Gusto mo ko tayo lagay nila? ito, dito nilagay, pinagkainan ng noodles. Yan. Ang pot niya. Yan. Very good. Okay. Ayos na? Ta. Yes. Yes. Okay. Okay. Magparad na naman kami and then sana panoorin nyo yung uploaded ko and then kung maka-edit ako, kung hindi sumakit o sumumpong yung trangkaso ko tonight, mag-edit ulit po ako nung part 2 or yung day 2, yung second day ng Horti Filipina. Thank you so much Horti Filipina for the experience na-experience namin dyan sa MOA, sa SMX, sa Convention Center sa May Pasay. Thank you so much sa mga organizers at sa mga plantitos na sumali dyan. Thank you so much. At ito, kasali pala, hindi natin pinakita. Hindi mo. Ala, meron pa. Ito pa, oh. Ayan. May mga pink princess na sinama ako. May dalawang ganito. At saka may mga pink, huwag nang pakita, delete naman. May mga, binili ako na pang packet lang. At ito, ang ganda, di ba? Guys, sana panoorin nyo. Nakakatuwa. Ayan, patapusin nyo ako. Magpasalamat ako ng todo-todo sa inyo guys, sa mga support niyo. Thank you so much sa pagkikita natin muli at pagiging masigla muli sa ating channel. Okay? Lagi naman tayong masigla sa ating plans kasi lagi namang nandiyan ang plans, pero sa channel parang nawawalan na yata tayong time. Kaya ngayon ay i-revive natin. Okay? Thank you so much! I love you guys! See you! Bye-bye!